Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Iniulat ng Department of Information and Communications Technology o DICT na nahakap na deface ang kanilang or ilang government agencies websites sa kasagsagan ng rally laban sa korupsyon nitong September 21. Sa press briefing nitong Lunes, September 22, sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda na 19 na websites ang pamahalaan ang naapektuhan at 4 sa mga ito ay national government agencies. Sa ngayon, wala pa raw silang natatanggap na verified report ng exfiltration o pagkawala ng personal information ng ahensya sa nangyaring website attacks. Tinukoy ang mga nahak na national government agencies na Anti-Red Tape Authority o ARTA, Bureau of Customs o BOC, DICT at ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev. Nakompromiso raw sa website sa mga training modules, complaint platforms at iba pa. Subalit kaagad namang naayos kaya maituturing itong walang naging matinding epekto. Tiniyak naman ng kagawaran na hindi nakompromiso ang eGovPH app at walang nangyaring data breach. Kaya naman nananatiling secure, encrypted at protektado ang app ng mahigit na cybersecurity protocols batay sa Data Privacy Act of 2012 at international standards. Bukod sa paghaka, inatake rin ng Distributed Denial of Service o DDoS ang government websites. Sa mahigit 1.4 million bigong breach attempts, 4 lang raw ang nakalusot. Bunga raw ito ng pagtutulungan ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC mula DICT, Cybersecurity Bureau, National Computer Emergency Response Team o NCERT at iba pang mga ahensya. Hinihina ng Anonymous PH na nasa likod ng mga pag-atake sa mga websites. Subalit pinabulaanan raw nila ito ng makipag-ugnayan ng DICT. May person of interest raw na tinutugi sa mga otoridad, subalit hindi ito pinangalanan bunsod ng isinasagawang investigasyon. Abangan ang iyo pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.